pinapakain. Kaya kakain na natin yan guys. Oh, magkano na tayo? Naging alipo. Naging alipo. Oh, sa mo rin 20 nga rin, magkano na ka? Kagi na lang na ang walipo. Ha? Oh, kung tayo pala may itong sisi, 20 na rin, libo na lagyan. Ito na ang pinyalimo sisi, yan ang pinyalimo pamangan. Wada ng dagong, pulo. Galing niya kanya na yung kahit. Binigay ni parin yung bailon. Ano? Galing kay Bailon. Yung tanda. Ha? Arjing, payaw ko. Lalo na nakakbagal. Baliktad. Sa pamong pagkari ko pa. May benta po eh. May panyakuan ini. Hanggang kaya na. Ano mo rin dito ka? Masakit naman yan. Ikaw muna din eh. Ano pong kanya? Ito bisa yung mga iso. Kakam na. Ano yan mong sinay? Pinali niya. Pinali niya. Tinalo niya. Pinali pa ito. Manis na rin. Tapang na rin kayo mo puti. Ano yung matapay? Ano yung matapay? Ha? Ano yung matapay? Ano yung matapay niya ako ng chicken wine? Ano yung matapay ng chicken wine? Kasi kung bagay ni sila eh. Sa nila yung kulungan eh. Oo, matapang na rin pag kaya. Yan nga ini, sa liwan mo yan, may nasa naman dito. Naretang ka na ako sa ismil lang ako, apat na. Tawa, 5 lang ako dito. Pangaragol dyan ko nga ako man yun sa malaki. Tapos hindi ko lang abis. Masalilong nilibigyan eh. Oo. Yan, 5,000. 5,000. Ah. Tapos ka muna. Balik. Ayan ka tayo. Ayan. Ha? Abot. Wow. Guys, hindi na po rabbit to ha, baboy na talaga to. Walang itim pa rin. Baboy na mo pa rin to. Abitan na yung kawa. Siksik ka. Sige pa kaya. Siksik ka. Siksik. Siksik ka. Tawag na, dara-dara ganun. Ito. Balik mo ngayon pa.
Ina? Ang kuri, anong kanya tapos bahay. Madami naman yung pakitang Isa kanya. Tiyo. saan na eh. Yan. Putlan mo. Ari, sa tiyo. Napo lang niya makabuklan siya lahat yun. Yung anak na. Kaya tagyan ang taking kahit. Nine po sila eh. Ano nandamdya mo ka nito? Na? Oh. Matama mo ko lang iyo. Punta ng betong yan. Anong lugar? Kaya Sanggap panapon mama ko na eh. ha? Sanggap panapon mama ko na. Dapat pa lang lawin ko na yun eh. Ali, po tama mo ko lang yung tindahan na. Makasaray ka niyan. Oo, punta lang yun. Ano tula pa kayo? Ha? Punta Iyo, gangalay ang kotse na ng kahit iyo kasi ang daman dyan ang kahit ang kotse. Tao po na. Tao po na. Ay, nakadamdaman nung lungog kagetang kahit. Eh, linog kami meron din. Itong unikwarto na, itong kalba yung tindahan. Pakasunod na. Makabuklan siya yung tindahan. Pasbo. Kuha tinuwang ito. Nakadaramdaman siguro na vlog mo. Kamami kilo. Ano yung sayang din ang mo? Oo, itang mesa na getang anak mo. Ay, tao po na pautang, mami. Ay, manong panghinigin. Oo, takaw ko lang. Tapos kita ka ni Teko. Oo, tanaw mo pala. Tagalan mo na sa akin. Pautang, mami. Ay, manong panghinigin. Ay, pag-iba ka natin. Wala ganun. Wala. Pero pasaliwa na. So, yun. Kami kayo pong grasya mo. Sige nga sa ligbigak ngayon, yung ano ka mo? Yung pa, balak na ito. Bago yan dito. Kaya ako sali yung kamalang. Bigak kaya pa mo, 3-5 na kami. Makanano ka po. Dito naman kahit kani malata dito, ito magputi. Ulang matuwa. Dito sarang maputi lang, nasyesen ko eh. Ito may pong ka-5,000, kapila ka Makati, itong panyalimu pa, mga na, sese mo na ba? Ano, karagbe ko na. Baile sa liwan ni maputi sa liwan dali. Dahil mago kasi. Awo, kasi mura yung bagya yan. Karagula pa rin. Saragula no. Datang kaya may kailan na ako sana may bisa niyo. Pisali ko lang ang 4,000 lang mo, 1,500 lang pa nga. Katang lumaragul lang, tamong bagya Kuya yun. pa mga nini. Doble ini. Sabi yan. Ganun talagang kuya pa mo. Silpakan mo nga yan, mga maglobo yun. Ngayon pwede ka San Pablo. Maso na lang ilan eh. Nagdagan yung padaran. Paano? Ay, bako din eh. Eh yan, dagan yan. Pag may palo naman, malamig sentensya ang manok. Tagi San Pablo, ay retang yung sao, gaware. Maragula, matas pa kayo, yung ganda. Akong taga sentensya. Basta may palo yun. Pag may bagsak na eh, manang ko na yung tambing. Sakag mo na tayo, sumilis mo yun. Basahan eh. Talagang kain, maligwanan. Pagka puro niya rin kayo ng din eh. Pag sadya ka nita, ako nun, dagang kaya tampingin ko ng kayo. Saksakan mo. Tulad ka tambing. Yang iturang kain. Wow, Pagka palog na ilang kutilyo, magisa niya rin daya. yari eh. Inambot na ka. Muna hindi kahit yung itang nabrado lang ito, itong manginis. Ano wala ka? Eh, may nga dira ka. Mata kahit yung kuminis eh. Itang makakain na. Kuya. Kaya magpalay ka pulos ng mga pagkita. Ha? Siya magpalay po ng mga munto kaya karatangitik.
Dito nga tingko puntukan. Kaya na rin, ano may namatay ano? Corona. Mama sa tingnan natin corona na. Datang ka na ako, datang barako. Datang yung babae ko ating corona, datang barako, limalo eh. Wait, kami po na pa kami talaga. Ito sa restaurant ni Tita Virgin. At itang kulungan na ito pa rin ang laman. Ano para sa Tatso ka rin. At tinumanok ka maragol ka. Ano? Sige, Jansi ko. Ay, Jansi. Tawin mo. Taso ya. Taso. Dapat ka, buat ang barako lang, ang barako naman dito. Ay, ano? Lagi mo ako. Ito ang karagahan kay Dalong. Ano yun? Ha? Kita na ka rito eh. Ito may pangatong tao. Sige. Sobrang size eh. Ito ang malapit. Huwag mo sa sana mo. Matakpan niya pa yan. Wala akong dilim na eh. Pagpatiwala na yung Manila ko eh. Sana may pansin. May pa asan yun. Saan? Ano ko na eh. Saan? Maninayang nakita mo. Yang mo ini mo yung nakuha na. Pare na. Saan man yung sesi? Siguro na pang kumayos. Tapi lang ko may inject hapon, parang. Wala akong booster yan. Ang gamot Ting bukas first dose, ating second dose, ating booster. Ang gamot bukas kanya paano daman niya pa yun? Pero na, kung na akong darab naman eh. Huwag katlan nilipasan. Ali din tong kami ba nung tumagbisiti? Yan yung bengi. Ay, wala akong makasip eh. Nilingat ko, bilin ko na. Kasi ngayon niya pa akin Din. Ngayon niya pa tatalog ko niya. Magulis ko itong tingin. Kayo pa siya. Ha? Pero pala yung vaccine. Ay, sir yan. Oo, kung nang pang Mr. Manitay, sir, malakas na. Pareho yan. Ang wari, dagadya mo yun. Dagadya ka eh.
Gas-gasan mo siya boss. Kung wala. Ay, gas-gasan mo yan. Daragdagan dyan. Pero itong dosage yan, no? Paano ba liapat na ako? Sinumpong kayo kanina eh. Sinumpong nakasarap pa. 5 years na ako. Ako hindi na ako mag-years na rin. Kaya paano pa kayo natin yung dapat na magkita-campaign na ako. Sinumpong ako. Eh kahit hindi dam na kayo. Lamo. Ang ganda daw magtuloy ko. Pa. Yan ako. Ano yung gaya? Pero ano malinis yung tensioner eh. Na. Ayun. Nakalahi ka. Meron pa lang kukuha. Kukuha ka niya. Kanina. Alalahin nyo ako. Ito malabo na naman. Gano'n na naman kaya? Kaya mapasok din yun. Hindi ito. Kaya Ako lang magkusag siya ako. Abe kay pengini. Yang kanang ker. Salpak. Ini panggian. Jadi kuat lu eh. Ya, aku di boleh kan salpak. Sabi niyo sa kana, bawal na. Karamahan. Yan ano yung ako kay ako. Bawal na bawal din pa. Pwede sabihin, well pa diyate. Oo. Pero mila ka pare. Itang kahit itang at kaya pa rin doktor sa ano penulo mo. Alak mo siya rana, ibig sa manuwalay ka rin, bawal rin alak eh. wala kang alak. Ha? Mga tangalak, ito yung makababaga ginsing. Yung puro meron pala, masarpak na ang lasa. Yan. O, itang alak, kaya ano niya. O, itang mga katwa-katuna yung ibiginan, yan ang masarpak. Asawa niya. Sabi ka tayo magyawangan na magbumuto. Ha? Wala ang piyabe ng isang konti ng pungkay. Mungori. Ang gulong isang to. Ha? Ang gulong isang to. Ah, bulong. Mapait yan, ma. Buhay. Ang pong nanong-along na. Kaya mo.
Huling niya among santol. Chatting nga pa nung gabi na naman, wala siya. Pwede na akong magluto. Kung nga rin, nung pareho nilita kayo, talina mo na ako. Hindi, ori ano. Yung santol pa niya yun, ano? Namalabo na. Ang mas special mo. Kanita niyang mangay na akong walang panay ko review, sundo ko pa kanyan. Ay, ikang dalang balog ko gara. Manay, dang makakera ko yung kanya review ko. Balo mo itang mamang mag-gawin sa buma. Panage. Hinaga ko. Itang ganun. Inuwak sa giwa ko sa pinlender ko. Sinalak. Ay ba't pinaluwag yung bulo yung nabot? Pinlender ko na naman. Isla ko na. Sinalak ko. Kaya kilapit yung al-champi. Ayaw marilana, inom ko. So, kahit pinulak ko. Kaya kasang giwain kahi. Kaya marilana. Yung mga magkaga akong dito, kaya nakikita sa blender. Kasi nakakain blender yung randali na eh. Yan yung kaya sa bukid ko. Yung kulay green. At yung bungay papaya siya. Kailangan din kanya ng kulay green. Yan yung marilan. Sa puno na ba? Marilan yung straight eh. Sige ba? Dapat makapira ko yung gulumbo, yung bubong. Arde, baka ka, kanyo ko. Tama mo, kotong magpamira nun. Kahit yun eh, gusto ko na magtatan yung bahay nila yun. February, dapat may dito eh. Eh, kung wala ko ng mga kababad kayo. Nakikita. Eh, ba't baka niya itong pangat na? Hindi na, sabi niya, sakay ka dito. Ano pang dito niya? Sakay ating doktor, sakay ating doktor sa mga dito. Pag-iasya ko eh, parang dati sa pagkakalya pa ng kasi lalo pa sila lang pa doon. Hindi ka po eh. Patayin tayo, ano, paano para pa nung pangulong kahit hindi na sandalan pang natin natin ang mga hindi pa tayo, hindi na matulog na. Ang alak. Pinalag ka naman may kasi magagawa ng burik ko pagkita ng kla yung burak eh yung gawa ng pakuha ng karetang prente kaya alin bila dino kaya na nabibili ng prente kaya na nabibili ng prente yung mga prente mo sabi na nila dinalabagan ng dyan kaya wala ng prente ng mga bilag na hindi pa rin yung prente Saya pala rin pa. Kaya pa.
daratang. Oh, kataya. Ano mo rin mo, Pan?